Hi mga badi and welcome sa aming YouTube channel. For today's video mga badi ay mag-reaction video ulit kami kasi hindi kami nakapag-vlog dahil busy si Angela sa klase niya. So ngayon lang kami nakapag-vlog ulit para magbigay ng saya sa inyo. And yun mga badi, ang i-reaction naming video ngayon mga badi ay Sweet Stalker. So first time namin mag-reaction video na music video na taga-ibang lugar ang gumawa ng music. So, reaction video namin ito kasi daw nakakatawa daw ito na kanta mga badi. So, at yun na mga badi ay Tara! let's Go! Let's start mga badi. Intro pa lang, nice na. Uy! Kuyawan. Ito. Kuyawan. Opening. Okay, mga ayos mo siya. First time reaction na bali. Sweet Stalker, oh. Guwapo kayo. Talker. Wow, so nice. Ang lyrics, ayos ka. Very nice. Ayos si intro. Ayos ka intro, Hawi. Love. Pulma ba kayo? One year nila. 1 year nga nagipagplanuhan yung Wow, grabe. Kailan ko lalong kayo ang kanata. Lalong kayo ang ibig sabihin. Lalong kay Mine. The best music siya mga badi. Lamig ang intro mga badi. Ayos kaya pagkakuan. With kuan pa bad words pa. Tapos ang lyrics ka pa kayo. Let's continue. Oh. Tinatudlo. Isa sa likod. Ang isa sa likod. Wala. Ano, yabi na kung bunsa na. So nice kayo. Ano siya sa kumabali, nindot do kayo. Nindot do kayo. Nice. Nice kayo ang kanin. Ayos yung lyrics. Kaya sang panga? Ayos yung lyrics. Nagsakit yung panga mo. Sa sobra kaayos sa kanta mo. Dali. Dali na. Uy, ang haw lang, agad yung kauban. Okay, ang isa kauban niya. Nagiro. Maybe, amang ni siya. Amang kay. Siguro, uy. Ay, yan. For fun lang siguro. Ako, yung kaya ni mama. Ambak-ambak mo siya, Napsit na ana siyang kaan. Siya man na. Sukrit ko niya. Sa data? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. So, gato lang, kapa kayo. Kapa kayo mga badi ang music mga badi. I don't understand the real lyrics mga badi because Pati katawa lang yun sa part na Ang galing! Or sa first pa lang kay lain kayo per pagkakuan. Dami kay intro.
Kapak kayo magkakal, no? Yes, guys. So, walang kwenta yung aming pinanood. So, na-enjoy kami kahit 1 minute lang. Walang kwenta talaga. Ay, na lang. That's enjoyable music video. Enjoyable ka siya talaga. And good ka siya pagkahimo. Marag si Angela pag makig-away. Kung ano, di ako kabutan kay kung mga badi, you know that may nakakilala sa akin dyan na beto ako. Nge. Nge. So, yun lang mga badi. And Yes! tawanan ko siya mga badi. Nandot ko siya ka ng Siya, may nagkatawa. music video. Ayos kaya ang beat. Pero Kaya ang mo itong lyrics. kalahi. Nindot eh. Lain na kasi kalahi. Kalahi ni CJ. Manayahang kalahi. Pero, si Angela, bad kayo siya. Katawaan niya tong kwasa. Ay, di ba? Ano siya, amang daw. Ano ko, dili. I don't know. Pero dili siya amang. Dili So, ka na. judgmental yun siya sa totoong buhay. Char! Si Glock 9 man to yung mga amigo. Glock 9, si ano yan. Si Clock 9 eh. So, last na action video naman. Si Clock mo to, si Clock 9. Clock 9. Uy! Yung last video na mga badi, tawag ko, tanawan yung last video na mo na reaction video kay Eman mga badi. Ayun siya si Clock 9. No? Yes, guys. Black Don't Knight. forget na mag-like sa aming YouTube channel. And thank you so much Thanks for for support. and don't forget na mag-subscribe, share this video, and yun na nga badi, and the last video mga badi, papakita ko po kung how to mag-invite ng friends sa FB mga badi to follow our page mga badi. So, next video na po dito badi ay pakita ko yung paano mag-invite ng mga friends to support us mga badi. So, yun lang mga badi, at don't forget na mag-subscribe, and everything you do, Do it with love. So yun mga buddy, tuturuan ko kayo kung paano ma-invite sa aming page mga buddy. So thank you sa lahat ng support, and dito please invite your friends. So punta tayo sa page namin, ChrisGela, search nyo lang po, and then loading pa. Tapos po kung nakita nyo po yung tatlong tuldo sa gilid mga buddy, so yun tatlong tuldo, click nyo yun and nakita nyo yung invite friends. Click yung invite friends, tapos select all friends. Select all mga buddy. So yun, select all, tapos click the send invites. So yun, tapos na, and I hope you enjoy the vlog and enjoy the show. So thank you for the support. Subscribe us. Thank you. God